Lag 4 seconds. R 5 seconds. R 4 seconds. 7 seconds. 4 seconds. 10 seconds. Good.
Magdalo ko lang ito. Ayan. Ito na daw. Ito na daw. Haman aku dah tidur. Ha? Bono ko sa kanan pero bakalan sila. Wala basta. Kurang sabi ang hakla ito ka bori man ang robot hakla ito kita Nhiều bụi, nhiều bùa, nhiều bùa, nhiều to, nhiều cân về, nhiều nhiều